months. Ang aga namin gumising, mga friends. Look at that little girl in there. Kasi inubo siya, mga friends. So, hindi na siya makatulog. So, ang ginawa ko, tupi na lang ako ng mga laundry na dry na. Tapos, maganda din itong maaga tayong gumising, no? Kasi, marami din tayong magawa. O, nakaload na ako ng isang laundry basket. Kasi kahapon ko pa to sana labahan, kaya lang wala. Lazy ako kahapon. Tapos nag-shopping ako konti, and then ngayon ko na, kung hindi si Blossom gumising ng maaga, hindi ko maload. Pero at least andyan na siya. Maaga pa talaga, mga friends. Hindi ito yung usual na namin, nagising namin. Kaya lang hindi na siya makatulog. See? Inubo siya. Ang ubo niya mga friends, mga 1 week na. So, tapusin ko lang yung tupi ko. Tapos, magre-ready na for church. Ano pa naman. Medyo later pa naman yun. Pero, mag-ready ako ng pagkatapos kong tupiin ito. Kasi matagal pa yung agahan namin. Tapusin ko lang yung bedsheets ni Kuya Seth na nilabahan ni Daddy kahapon. Tapos, painumin ko ng gatas. After ko magtupi. Nanay talaga, mga friends. No choice. Pag gumising ang anak, gising ka rin. Good morning sa inyong lahat dyan. Sa taas later. Yung towel at saka mga bedsheets ni Kuya Seth. Coffee na tayo, mga friends. Bumili ako ng coffee kahapon kagabi sa what is this called? McDonald's, diba? Meron silang $1 na coffee. Limited edition lang din sila. Mga pag ganitong weather lang. So, i-rehip ko na lang. Nag-grocery kami, tapos nag-shopping ako. Nauna akong nag-shopping saglit. Tapos, nag-nap sila sa car. Silang dalawa pareho. And then, chance akong naka-shopping kahapon. Kahit gabi na yung mga friends. Nung nag-shopping ako. So, okay, mga friends. Kunin ko lang yung intestine ng isda para makapag-ihaw ako sa labas. Hey, you're fighting again! Seth, please. Ito yung hapunan namin. Meron akong konting barbecue chicken. Meron akong shrimp. May chance akong makapag-barbecue sa labas, mga friends. Mag-ihaw, kasi maganda ang panahon. So, kukunin ko lang tong yung tinae in Bisaya. So, ayan, kung paano yung gagamitin kong fish for my ihaw. So, for my fish, my friends, siyo, kaso, nilagyan lang na, kasi ito kung mo, so, kailangan, ang nilagyan lang yung isang sisko, ginger at saka, parang may meron na yung kaso, bulis. And then, gawin natin ko ng masarap ng may shrimp para iihaw. And yung maliit na siya, so, ito may iihaw. Tapos, sinusulan yung barbecue sisko. And then, meron akong maliit na chinis. Kuya! Yan, may kuya sa inyo, ha? Kuya, please! Mga ilang lang ito, tuhog, kumbaga. So, ayan siya.
Kasi kami lang ni Norman ang kakain nito. Kasi yung mga bata ko, mga friends, ayaw nila ng shrimp. Fish, kakain sila ng fish. Lalo na si Kuya Seth. And then may chicken wings din ako na minarinate. Tapos, hinaf ko na siya mga friends. Binoil ko na siya para hindi ako matagalan sa labas. Kasi ang lamig sa labas. Unless mag-snowsuit ako. But then, palaruin ko yung mga bata anyway. After kong mag-skew nito, mag-skewer ng barbecue ko. Kasi hindi pwedeng hindi ilabas ang mga bata, mga friends dito kasi maboboard sila. Nitong weekend, kailangan kong ilabas. Diyan lang naman sa backyard din namin while I'm barbecuing or while I'm nag-ihaw grilling. So, andun sila, naglalaro. Mabantayan ko pa rin. Madami pala tong shrimp ko eh. Pero pwede na. Sa ano, this one is right. Like that. So, change kasi mali yung pagka-skew ko sa isa. See, soft na siya mga friends. So, I'm sure this gonna be cooked quick. Ayan. Parang okay na. Pero huwag kang ano dyan. So, medyo soft na nga siya. Ay, tama lang. 6 lang naman pala ito. What the heck? Kasi try ko nga lang ito. Kung masarap pa din ba kahit hinaf ko na siya. Or masarap talaga yung after marinating, i-cook nyo na agad. So, we'll see mga friends. Takot kasi akong hindi cook ang ito lang naman sa lahat ng meat. Ang chicken lang ang kinatakutan ko talaga. So, 3, 5 ko lang ng isang ano. Gusto ko sanang isa-isahin. Okay. Ayan pa yung ano ko. Tapos, ibalik ko yung marinated sauce ko. Yung marination ko para masusok pa talaga siya. Sarap nitong ano kong mga friends kasi may ano ito. May lemongrass. So, mabango siya. Mabango yung barbecue. Kasi may lemongrass. So, ayan yung ano ko. Yung shrimp. Malalaki ito. I'm glad nakahanap ako ng malalaking shrimp. So, ready na yung iihaw natin mga friends. So, ito yung iihawin ko na 6 pieces of chicken wings. And then 1 pompano fish. And 6 skewers of shrimp, big shrimps. And then yung mga pasalubong sa akin na daing. Yung dried fish ko na sapsap or rabbit fish. Is it rabbit fish ba? Oy, ang English sa ano? Iwan ko. I'm not sure if rabbit fish. And then squid, baby squid. Gusto ko ang baby squid mga friends kasi nga hindi siya matigas nguyain. Ang yung mga malalaki is ang tigas niya nguyain. So, if you can see, covered with snow. So, mag-snowsuit lang ako. Snow pants lang ako kasi hindi kaya yan. And then, kukunin ko yung cover dyan sa grilling natin. Ay, naku mga friends. Life in Canada.
poor baby. Kauwi lang namin mga friends sa downtown. Tapos nagutom na kami kasi hindi pa kami tatlo, hindi pa kami nag-aponan. So, kami na lang ni Blossom ang kumain. Iwan ko si Kuya. Kuya, you wanna eat some? Kamay tayo mga friends. Ito yung prinirito ko kanina na buwad. Grabe ang ginaw mga friends. Ang kati-kati ng ano ko. Ng skin ko kasi yun ang effect ng ano ba yun? Ng lamig. Na masuka sa baby, you want more meat, baby girl? So, kaya ayun ang kati-kati. Puti na lang yung kamay ko na okay na siya pero red pa rin. Sa legs ko talaga. And then, sausaw sa dato puti. Ito yung magic daw siya mga friends. So. You want your coffee? No, I will not take coffee because it's 7 o'clock now. Thank you. Maybe I'll just have some drinks later. Lemon zinger tea. Danggit from Philippines. Grabe, ang daming tao mga friends. Super. Mga estimated is 6,000. 6,000 people will go there. Mukbang lang tayo mga friends. Surrender na yung mga chikiting ko kasi matagal na kaming nababad sa labas. So, gininaw na sila. Grumpy na si Blossom. Pero balik kami doon. Para i-film ko talaga yung specific na mga lights. Kasi ang dami-daming tao talaga, hindi ako makasingit. Kasi may postcard kami. Tapos ang dami-daming tao. May mga few clips ako na kinuha. Pero kunti lang. Gutom si Manang eh. Blossom, eat the meat. So, ma-rice talaga itong si Blossom. Kahit wala mga friends, kakain yan si Blossom. Rice lang papakin niya. Sarap sana magkape. Kaya lang 7:50 na. Ano anak ko makatulog. Kamay. Mukbang in action tayo. Akala ko makakain pa ako pagkatapos kong mag-barbecue. Wala nang time kasi. Nagbihis sa dalawa. Ako. Prepare sa dadalhin namin pagkain nila, milk nila. Sinusod nila. Nanay talaga mga friends. Rice. No more rice? Rice. See, more rice daw. Nakatatong sapaw ako pero wow. Babad kasi sa labas. 2 hours kami nagbabad sa labas. Nakasusot silang dawa. Pero malabig pa rin pag nakatayo ka ng ganong katagal.
Oh, mali ah. Yung rice, kumain. Oh, yung ilong ko, kumain ng rice. Kahit. Gutom talaga ako eh. Ang halian, dalang hapunan. Sap-sap. Gusto ko to maliliit kasi makain mo ka. Pati yung bukog. Baby, eat na. Hindi masyadong maanghang yung sausawan ko. Masarap sa kung maanghang. Kaya lang. Wag na. Gutom na si Manang. Tapusin ko muna itong kain ko mga friends. Gutom talaga ako.